Bakit po? Lahat po tayo ay makasalanan na nangangailangan ng kaligtasan. You know, 2,000 years ago, dumating si Jesus Christ, the Son of God, na Diyos din naman. Iniwan niya yung pagiging hari niya sa langit. Iniwan niya pagiging Diyos sa langit. Sabi ng Pilipos, nagpakababa siya. Dumating siya, pinadala siya ng Ama, according to John 3:16. Pinadala siya ng Ama para sa iyo, para sa Kanya, para sa akin, at para sa ating lahat. Para akuin yung kasalanan mo, kasalanan niya, kasalanan ko, kasalanan natin lahat. At siya'y namatay sa krus, naguyabong ang kanyang banal na dugo na siyang nagtupos sa ating mga kasalanan, at siya'y inilibing. At sa pangatlong araw, siya ay nabuhay muli. Tinalo niya yung kamatayan, tinalo niya yung kasalanan, at ngayon binigyan niya ng napakalaking pag-asa. Ito yung good news. The good news is, imbis na ikaw yung magbayad ng kasalanan mo, binayad na si Jesus na yung nagpalit. Siya na yung nagbayad ng ating mga kasalanan. So kailangan mo si Jesus. Dahil, bakit? Sabi ng Gawa 4:12, walang sino man sa mundong ito makapagliligtas sa atin, kundi si Jesus lang. Kailangan mo si Jesus. Kasi bakit? Hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Ngayon, ang tanong, nai-prepare mo na ba yung kaligtasan ng kaluluwa mo? Ngayon, nag-aaral ka, piniprepare mo, nag-aaral ka para maging magandang future mo. Diba? Para magkaroon ka ng magandang trabaho. Ang tanong, magpapakampante ka ba kaya dyan? Dahil lahat ng tao namamatay. Hindi natin alam, hindi natin hawak yung oras natin. Maraming tao, mga kabataan kagaya nyo, yung mga iba, wala na, nauna na sila. Pumunta ka ng sementeryo, iba-iba yung taon ng mga namatay. So, anong gagawin natin? Ano nga ba yung gagawin natin para tayo maligtas? Ano ba yung gagawin natin para tayo maligtas? Babasahin ko po dito sa Acts 16, verse 31. So, ang may pandinig ay makinig. So, ano yung gagawin natin para tayo maligtas? Babasahin ko po sa salita ng Diyos. Gawa 16, verse 31, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Ano ang gagawin natin? Sumampalataya kay Jesus. Bakit? Siya yung kaligtasan natin. Sabi ng Gawa 4:12, walang sino man sa mundong ito makapagliligtas sa atin, kundi si Jesus lang. Kailangan mo si Jesus. Hindi mo kailangan yung religion. Hindi religion pupunta sa langit, kundi ang sino mang sasampalataya sa kanya ng mga tao, yun ang pupunta sa langit. Hindi ang kayamanan mo. Whether you like it or not, hindi mo matatakasan ng kamatayan. Ngayon, pag namatay ka, ligtas ka kaya ang kaluluwa mo? Ang akala kasi ng tao kapag namatay, tapos na daw ang buhay. No. Yung physical natin, mabubulok sa sementeryo, babalik sa alikabok. Ang ating spirit, sabi ng mga ngaral, babalik sa Diyos. At ang ating kaluluwa is still alive. Our soul is still alive. Aharap ito sa hukuman ng Diyos. Hebreo 9:27. Minsan lamang mamamatay ang tao pagkatapos ay ang paghuhukom. Bro, mga kapatid, mga kakapsat, sinasabi ko po sa inyo, kailangan po natin hiyanta. Kailangan po natin tanggapin, kailangan po natin sumampalataya kay Yesu Cristo. Bakit? Si Yesu Cristo ang daan patungo sa langit. Gusto mo pumasok sa langit? Sabi ni Jesus sa John 14:6, I am the way. Kailangan mo si Jesus. Hindi mo kailangan ng diploma. Hindi mo kailangan ng kayamanan para makapunta sa langit. Dahil pagdating ng araw, pag namatay ka, matadala mo buhay diploma mo? Pag namatay ka ba, matadala mo yung motor mo? Meron ka na bang nakita na matay na dala niya asawa niya? Meron ka na bang nakita na matay na dala niya yung kayamanan niya? Sabi ng Hope, ipinanganak kang walang dala, mamamatay kang walang dala. Tama? That is the reality. That is the reality. The reality is, walang pinakamahalagang bagay sa mundong ito. Ang pinakamahalaga, yung kaligtasan ng kaluluwa mo. Papaano maging sure na ligtas ang kaluluwa natin? Sumampalataya, maniwala ka, at sumunod kay Jesus. Dahil sabi ni Jesus, I am the way, I am the light, and I am the truth. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kailangan mo marinig ito. Kailangan mo marinig na merong Jesus na nagmamahal sa iyo. Bagamat siya ay Diyos, nagkatawang tao para sa iyo. Inako niyang kasalanan mo dahil gusto niyang bigyan ka ng buhay. Pero sa Satanas, gagawin niya ang lahat para masira yung buhay mo. Dumating siya, sabi ng John 10:10, dumating siya para mangwasak, dumating siya para manira, dumating siya para patayin ka. But si Jesus, dumating siya 2,000 years ago para bigyan ka ng buhay. Paano mo makukuha yung buhay? Sumampalataya ka, maniwala ka sa Kanya, at sumunod ka kay Jesus. Sabi mo sa katabi mo, we need Jesus.
Si Jesus ang kailangan mo. Si Jesus ang kailangan mo kasi siya yung mediator. Dumating siya para sa ganoon, ayusin niya yung relasyon natin sa Diyos. Kasi dahil sa kasalanan, napahiwalay tayo sa Diyos Ama. Dahil sa kasalanan, hindi natin makita yung katotohanan. Kaya akala natin, okay lang, masaya tayo sa ginagawa natin. Hindi natin alam na bulag tayo sa kasinungalingan dala ng mundo ni Satanas. Kaya hindi natin alam, mali pala to. So you need Jesus para makita mo yung katotohanan. Marahil pagtatawanan mo yung katotohanan lang ito, pero sasabihin ko, pag pinagtatawanan mo ang katotohanan, marahil balang araw pag namatay ka, pagsisisihan mo, bakit mo pinagtawanan? Hindi mo pwedeng isampit sa Diyos, harapan ng Diyos sa hukuman. Hindi ko narinig ang gospel. Hindi ko narinig yung about kay Jesus. Hindi ko narinig ipatungkol sa iyo. But I would like to tell you, naririnig mo na ngayon, yung truth, yung gospel, yung magandang balita patungkol kay Hesus Kristo. You need Jesus. He is the way. He is the truth. He is the life. We need Jesus. Maganda, walang masama sa pag-aaral. Walang masama sa pagtatrabaho. Ang masama kapag kinalimutan mo na Diyos. Bakit? Yun na ang ginagawa mo Diyos. Sabi ng Matthew, put God first. Kung talagang talagang kilala mo siya, uunahin mo siya palagi. Siya yung kailangan mo. Bakit? Siya lumalang sa'yo eh. Paano kapag kinalimutan mo? Paano kaya kinalimutan ka niya gisingin? Kaya nga sabi ng mga nababasa natin, every gising is a blessing. Kasi si Lord ang gumigising sa atin. Siya yung nagbigay ng buhay. Siya yung nagbigay ng hilinga sa atin. Paano kaya kinalimutan natin at kinuha natin niya at hindi ka na niya ginitin? Di ba wala na? Habang buhay ka bro. Binibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na magsisi para ituwid yung pagkakamali mo, ituwid yung mga ginawa mong masama. Kailangan mo si Jesus para, kasi hindi mo kakayanin mag-isa, kailangan mo si Jesus para mabago totally, purely, yung buhay mo, externally and internally. We need Jesus. Hindi mo kaya na mag-isa. Huwag mong sariliin, kaya kailangan na natin si Jesus. Hindi ako yung magpapabago sa'yo. Ako lang instrumento para magdala ng gospel. Pag ito ay inaccept mo, si Jesus mismo ang magpapabago ng buong aspeto ng buhay mo. Si Jesus yung kailangan natin. Buong Pangasinan kailangan si Jesus. Buong Philippines kailangan si Jesus. Dahil darating lang ang pagbabago kung lahat ng Pilipino ay nakakakilala at sumasampalataya kay Kristo. We need Jesus. Alam niyo po, ang laki, hindi ka pala ipinapanganak sa mundo ito, ang laki na ng plano ng Diyos sa'yo. Napakaganda ng plano ng Diyos sa'yo. Pero si Satan sinisira niya.